Sa iba pang balita, itinalaga ni senatorial aspirant Panfilo Ping Lacson ang sarili bilang tagapagbantay umano ng pambansang budget sa kanyang naging talumpati sa ginanap na rally ng kanilang partido. Ang buong kwento ihatid sa atin ni Churk Balagtas. Sa isang talumpati, sinabi ni former Senator Panfilo Ping Lacson na ang halalan umano ay isang job application at sila nang nasa 63 pang kandidato ang mga aplikante at ang taong bayan umano ang nagsisilbing HR o Human Resources kaya naman ipinapakilala umano niya ang sarili bilang isang tagabantay ng pambansang budget. Ayon sa kanya, ang malaking halaga ng pondong hindi nagagamit ay umaabot na sa 350 billion pesos bawat taon mula 2016 hanggang 2023. Kung ang mga pondong ito umano ay mapupunta sa mga lokal na pamahalaan, ay makakatulong umano ito sa mga proyekto sa iba't ibang lugar sa bansa. Kung ito ay maida-download o maidadaloy sa mga lokal na pamahalaan tulad ng Iloilo, marami po ang magagawa dahil sa pamamagitan ng inyong mga local development plans, sa inyong mga local development councils, ay maraki ang may tutulong sa pagsenso ng Iloilo. Ang Iloilo, halimbawa, ang Iloilo, ang Panay Island, no, ay number 5, one of the first 5 top performing regions. Pero kung ito'y bibigyan pa ng kaukulang pondo galing sa nasyonal, maaari kayong pumasok sa top 4, top 3, top 2 or even top 1. Nais din ni Lacson na gawing permanente ang Kadiwa stores para makatulong sa pagkontrol ng inflation sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga middlemen. Na kung saan nakikialam na yung local government yun is nag-intervene na yung mga produce ng mga farmers sila nang bumibili at dinidistribute sa mga Kadiwa stores. Nasa ganon, pag nawala yung mga middlemen, malaking baba ng presyo. So sa halip na ito ay temporary lamang, maganda na ma-institutionalize by way of legislation para matulungan natin yung ating mga hindi lamang mga magsasaka, kundi yung mga pangkaraniwang mamimili. So yun ang isa kong iniisip, wala pang detalye, pag-aaralan kung paano ma-institutionalize. Minungkahi din ito na ang mga lokal na pamahalaan o LGUs ay maaaring direktang makibahagi sa inisyatibong ito batay sa mga matagumpay na practices sa iba pang mga probinsya. Aniya, malaki ang maitutulong ng ganitong pamamaraan sa mga lokal na ekonomiya at masisiguro ang makatarungang presyo para sa mga mamimili. Ako si Churk Balagtas para sa Kwentong Politiko.